Yun, morning mga igan. Ano pala. Lalakad-lakad kami dito sa may yate ng Rostan. Exercise para lumiit ang tiyan. Gundo oh. Sir, you know, oh. Dito sarap maglakad-lakad din, no? Meron dito sa seaside ay Starbucks. Anong? Nanguhuli? Yung kalapate. Hindi ba kalapate? Ay, mahabang uso. Yun, may langgam. May bird. Gusto nyo ba makita yung Starbucks? Yun yung Starbucks. May Starbucks dito sa seaside. Ayan. Maraming naglalakad-lakad dito. Nagja-jogging. Tapos biglang nahulog yung cellphone mo, no? Guys, what's up? Black is the game. Blacks. Para akong riders nito eh, oh. May mga sa likod, may mga itik. Yan, oh. Yan si sir, oh. Isang dakilang mandirigma. Pupost ko to sa vlog. Sa vlog ko eh. Para ano. Ganda ng kuha ng camera mo, sir, ah. Tut. Ikot tayo. Ikot. May dadaang mga itik. Napakasarap ng hangin eh. Ha? Ito yung seaside ng Kuwait. Napakaganda ng area nila. I-picture kami. Ito yung mga yate nila. Yachts. Okay. I will end this vlog. Salamat mga dre.